Stay tuned guys, and I will teach you how to prepare and cook these chicken wings with breadcrumbs. So be with me. Shout out to all my viewers who continue watching my vlog about cooking. I'm Tintin here at Pression Nationwide. Now let's start to prepare everything our needs sa pagluluto nito. So let us boil water with garlic and salt to blanch the chicken. By the way guys, before we go further, please subscribe, like, and put your comments sa aking vlog po na ito at pahahalagahan ko po yun. So, let's go. Ilagay po natin ang chicken kasi nag-boil na siya kanina. So, pakuluan ho natin siya ng mga 3 to 4 minutes po. Ayan. May timer tayo. So, kapag nakita ho natin nagbo-boil na siya at medyo nakita na natin na lumabas na yung blood niya, means luto na ho yung sa loob niya. So, i-drain po natin siya. Ilagay natin sa isang bowl po. At don't forget na lagyan uli ng lasa itong ating chicken, salt, and a little chicken powder po. Ayan, let's start po na painitin ang ating oil para sa pag-fry po ng ating chicken wings with breadcrumbs po mamaya. Actually po, nagawa ko na ito sa last vlog ko. Yun po naman is hipo naman po yun. Last time is a shrimp with breadcrumbs. Try to check out guys yung aking niluto na yon na shrimp with breadcrumbs. Ayan. Lagyan natin ng flour itong ating chicken. Na i-prepare na po natin yung egg and breadcrumbs sa isang bowl. Ayan. Flour first. And then, second, yung egg. I-dip lang natin. Ayan. Dip natin sa flour. Then, next is egg. Then, after that, sa breadcrumbs. The same way din po ito sa last na vlog ko, yung shrimp po. Yung same procedure din po siya na ginawa natin. Napakadali po, napaka-easy po siya. Actually, itong mga ginagawa kong vlog is my everyday routine na po sa pagluluto. So, instead, why not na gawin kong vlog? So, at least, maybe makakatulong ako sa inyo guys. Yan, ulit-ulitin nyo lang hanggang sa matapos at maubos yung chicken wings sa pagbabalot nyo. And then yan, after that, kung may mga natira pa na breadcrumbs sa bowl nyo para hindi siya masayang, ang gawin nyo is ibuhos nyo doon sa plate ng mga chicken wings para hindi sila magdidikit-dikit. Ayan, ilagay nyo lang sa ibabaw para pag prito nyo mamaya, hindi sila dikit-dikit. Ayan, so ready to fry na siya. Ayan, preparing. Nakita nyo yung kanina, yung pinainit ko na oil. Ayan, ready to fry na. So, let's go and we're going to fry it. Napaka-easy, napakadali po niya. Ayan, everyday routine ko sa pagluluto ito. So, at least sa konting tip na ito para sa pagluluto is makatulong ako. Ayan, kuha tayo ng tissue towel para pag naluto na, already done the chicken wings, then you can put in the plate with tissue towel. Ayan. Be careful guys. Kasi tulad ng sabi ko doon sa shrimp na ganitong way of procedure din ng pagluluto ko, siya, very hot yung oil, so
It's quite dangerous kapag hindi kayo nag-iingat. So, be very careful. And make sure yung fire nyo is need to balance nyo. Kasi, either na hilaw or either na sunog ang iyong nilulutong chicken wings. But actually, na-blanch na natin siya. So, ang lulutuin lang talaga natin is yung coated na breadcrumbs. Ayan. You need to balance every now and then the fire, medium or low. Ayan. Kasi kapag nasa mid na siya, ayan, easy na lang siyang maluto. Ayan. So, if you can see a little bit golden brown na siya, yan, chine-check ko kung okay na ba yung coated niya, kung golden brown na siya. At kung golden brown na siya, so, tanggalin na natin siya. We can remove it and put in the plate with a towel tissue. Yan. The reason why kaya ako gumamit ng towel tissue para sipsipin yung remain oil doon sa chicken wings para hindi masyadong oily. Okay, now ready na. So, let us put in the table with other dishes po mamaya. So, prepared po natin yung sauce natin. I will use Thai sweet chicken sauce for this chicken. And thank you so much for watching, and please subscribe. Pression Nationwide. God bless and shalom.